naman! Ayun. Ayun, pasensya na kayo guys. Mag-aayos pa tayo ng ating ano. Ayan, shoutout sa iyo Kuya Mon. Ayan, Lods Oni. Maraming salamat dyan. Medyo na-delay-delay lang tayo ng shoutout sa inyo dyan. Ayan, mag-shoutout ulit sa inyo dyan. Para makita nyo naman tayo kasi hindi ako nakikita. Ayan, shoutout dyan kay Kuya Mon. Ayan, shoutout dyan kay Ma'am Scarlett. Ayan, mag-shoutout ulit sa inyo dyan. Maraming salamat sa pagdalaw sa aking live stream. Ayan, kumusta naman ka dyan, Kuya Mon? Feedback ako. Saglit lang guys, parang may feedback ako. Mayroong naka-open siguro na kaya. Meron niya eh. Ayun. Ayan. Sa 5 million viewers natin dyan, may shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat. Ayan. Siyempre, nakarating na natin. Shoutout kay Lord Sony niya kay Kuya Mon. Ayaw, kamusta naman kayo dyan? Gusto nyo makit-pataas namin sa kayo din. Ha? Habang ako'y magkakape muna ako saglit lang na para maganda yung laban. Ako'y parang sa'yo, kahit kailan magbabago. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay nagtatanaw. Exclusive. Ang
Kapauyog. Ayan, mga shoutout dyan, Kuya Mon. Ayan, shoutout dyan, maraming salamat sa pag-ibig niyo dyan, guys. Maraming salamat talaga. Ayan, update na po tayo sa ating live stream. Hindi naman tayo nahuli sa WhatsApp. Maraming viewers natin dyan, maraming salamat. Nahuli tayo ng bukas na natin advertisement. Baldado. Ayun, kanta tayo na dyan. Magkakape na ako. Okay, Mon, maraming salamat sa patambay mo dyan. Ayan, kahit maka 1 hour lang tayo 2 hours. Para may update lang po sa ating live stream. Shoutout sa lahat ng mga members natin dyan. Maraming salamat sa inyo dyan. At shoutout din sa team Mali-Mahi. Siyempre, natin mga kaibigan sa team Mali-Mahi. At Pag-Nation. Siyempre guys, shoutout din dyan sa Bangayan, Pilipinas. Salamat shoutout ulit sa inyo dyan. Maraming salamat. Ayun. Ayun, kung gusto nyo makyat sa taas guys, request na kayo bigyan ko na nakaganan. Ha? Ayan. Disco Mobile. DJ Rodski, the best. Baldado. Disco Mobile.
Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin ng minamahal ko. Pakisabi na lang na huwag nang mag-alala at okay lang ako. Sabi nga ng iba, kung talagang mahal mo siya ay hahayaan mo. Hahayaan mo na mamaam. Hahayaan mo na lumisan. Ako na mag-shit. ARK Remix. Humihiling ako kahit bahala. Sana ay hindi na siya iluha pa. Sana ay hindi na siya mag-iisa. Sana lang. Saglit lang. Ayan, may shoutout ulit siya kayo, Mon. Wala. Hoy! Daming views, oh. 70 million views. Dami. Hindi naman yan. May shoutout sa lahat, sabi ni Ma'am. Hindi naman yan eh. Ayun, may kailangan shoutout na sa lahat, sabi ni Luz. Ayun, para ba iba naman. Siyempre. Ayan.
Ko naman akalain. Hello, Mike Tess. Shoutout sa lahat dyan. Kapag ngayon'y abot kamay na kita mahal. Yung kape naman natin. Emily, shoutout ulit dyan sa former viewers natin. Bigay ka na may kapal. Emily, shoutout ulit dyan. Siyempre guys, ayun guys, may nakapin po tayo sa support naman natin si... Ayun. Kaya pa natin ang ano. Stuck on you. Stuck on you. Aba, Tagalog ka. Stuck on you. Karaoke. Siyempre guys, karaoke natin yan. Bye, Lionel. Lionel Richiges. Ayun guys, mag-CPR tayo. Minsan na naman yung CPR. Stuck on you. I've got this feeling down deep in my soul that just can't do. As I'm on my way, needed friend, and the way I feel now, I guess be with you till the end. As I'm on my way, mighty glad you stayed. Stuck on you, been a fall too long. I guess it's time for me to come home. Guess I'm on my way. So hard to say that the woman like you could wait around a man like me. Guess I'm on my way. Mighty glad to stay. Oh, lovely in tamsak. Kaya maraming salamat sa iyo, Ma'am Lovely. Kaya maraming salamat ulit sa inyo dyan, sa lahat. Oh, I'm leaving on the midnight train tomorrow, and I know just where I'm going. I packed up my troubles and I threw them all away. Was this the little darling coming home to say I'm stuck on you? I got this feeling down in my soul that I just can't lose. As I'm on my way, needed friend, and the way I feel now, I guess I'll be with you till the end. As I'm on my way, I'm mighty glad you stayed. Oh, diba? Ayan, may nagtatawag sa inyo dyan, Ma'am Only, Lovely. Oh, diba? Stuck on you. Stuck on you. Ngayon guys, may nakapin ako. Support naman natin si Ma'am This is This Family. Ayan, mag-iwan na po kayo ng bakas. Ba kayo nag-iinom ng kape? Ayaw makiat. Ayan, sama-sama makiat yan. Ayaw makiat. Ay, kanta ko na lang kayo. Ano ba kantahin natin? The far afar. The DU. Aba, iniibig kita. Ito, kantahin natin ito. Siyempre, mga Rebel Cortez yan. Ayun na yung mga Rebel Cortez. No?
Ayan, mga nasa ulit dyan sa 6 million viewers natin. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mo may gayuma. Dahil sa akala ko di ako'y ibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Ayan, may sadat sa Ma'am MG. Kaya ngayon laging gulong-gulo ang puso ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka, at sa Pinay nababalisa. Dahil ba ang puso ko labis nang umibig sa'yo, hanggang kailan matitiis ilihim ang pag-ibig ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap? Oh, yari dito. Pigilin. Sana'y unawain ang puso sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mo may gayuma. Dahil sa akala ko di ako'y ibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Ano ang gagawin utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap pigilin? Ayun, damsaksa na kapit. Ayun, maraming salamat yun. Sana'y unawain ang puso sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Ay. Na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo, guys. At syempre sa lahat dyan, thank you so much. Ayan, syempre ano naman natin para mapagpingilan naman kayo. Yan, support naman natin guys yung nakapin dyan sa taas kay Ma'am MG. Ayan. Tama na yan, kanta. Bago din makanta. Lagyan ko naman ng music muna kayo. Para maiba naman. Still trying to get up that great big hill of hope for a destination. Oh yeah! I realized quickly when I knew I should that the world was made up of this brotherhood of man. For whatever that means. Into a crisis times when I'm lying in bed just to Ayan guys, may nakapin pa tayo. Support naman natin yung nakapin dyan sa taas. Ang premiere ni Ma'am sis family. Tapos nabali ng live si Ma'am
Ayan. Siyempre. Get it all, what's in my head, and I am feeling a little peculiar. Into a wind this morning, I step outside and I take a deep breath. Ayan, MJ Fernando Damsak, sabi ni Ma'am Scarlett. Ayan, may lasita tuloid dyan sa lahat ng mga members po natin. Yan, maraming salamat guys. Support naman natin nakapinya sa taas. I get real high and I think the top of my lungs, what's going on? And I say, Ayan, sa 7 million viewers natin yan, may loud shoutout ulit sa inyo. Ayan, ako'y nabibigyan na yata dito sa boses ko. May iko sa akin. Kaya gusto nyo na makakyat guys, may hagdanan dyan sa taas. Pwede nyo lang pinutin yung hagdanan dyan sa taas. Sige ma'am, mamaya pagkaratamsak ako yung premiere mo na yan kay Ma'am MG Fernando. Saka natin mamaya. Sige. DJ Jonel sa Gyno Remix. DJ Jonel sa Gyno Remix. 25 years and my life is still trying to get up that great big hill of hope for a destination. I realized quickly when I knew I should that the world was made up of this brotherhood of man, Sige, tapsaka ko lang yan ma'am, or whatever that means. Harang pa. Into a closer times when I'm lying in bed just to get it on. Yun sa gusto makyat sa taas guys. Baba ko yung lapin para gusto niya makyat. A little peculiar. Gusto niya kumanta. Into a wind this morning, I step outside and I take a deep breath and I get real high and I think the top of my lungs, what's going on? And I say, Yung may satat ulit yan sa 5 million viewers natin. Ayun guys, may nakampin ako sa taas. Ayan, tapsakan natin may namin dyan. DJ Jonel sa Maraming salamat ulit sa inyo dyan guys. Sa patuloy na mag-support kay Falcon. At siyempre guys, nagabo lang naman tayo ng ating nabot natin yung mga redanas. Tingnan nyo rin muna tayo. Puro boys naman. DJ Jonel sa Gyno Remix.
Maraming sa tatay Ma'am Zane. Maraming sa tatay Ma'am Zane channel. Maraming salamat sa BGBG dyan. Yan. Siyempre sa lahat po yan guys. Tara matapos sa kanila natin maya yung ano nyo. Bumalik. Ayan, alay. Disco na sa probinsya. Sayawan na! Oo, maraming pista-pista ngayon. Maraming pista-pista ngayon sa buwan ng Mayo. Ayan, maraming salamat ulit sa inyo dyan. Ayan, may nakapin po tayo dyan sa taas. Masupport naman natin si Ma'am The Steps Family. Haba naman ito nakarap natin. Iba yung dugtong eh. English yung dugtong Bisaya. Video making kit na yun. The video making kit 28 thumbs up. Ayan. Thumbs up ito si Ma'am Scarlett. Maraming salamat ni Ma'am Scarlett. So, ganun nga ba ng ano niya? Kaya jump sa kasi Ma'am this is why 28. Saka ko na lang pagkatapos. Saka pa ito na dalawa. Yung guys, pasupport naman natin si Ma'am ano. Picture making it. Unboxing. Oh, ganda naman ito. Yung maker sa akin yan.
Oh, ganda. Microphone na siya kasama. Okay guys, patamsakan naman natin mga MJ Fernando. Yung palitan natin mamaya para maano naman natin. Excuse me, sino ba? Just getting started. Okay, shoutout sa'yo, Ma'am Cute Me. Mega love shout out. Pwede nagsasalita. Dina. Okay, sige. Kala ko iba eh. Tsaka ko sana pababa eh. Sige. Kaya maraming salamat. Para may iko. Kaya nawala na. Ay, bukas siya siguro dyan na ano. Ayaw mo yung sa tutuloy dyan sa 5 million viewers natin guys. Ayaw mo yung nakapinin pa tayo sa taas dyan. Puntahan ko na kayo guys para hindi kayo ma-reject. Alibang pa kayo. Hanap tayo ng... Ipabura natin ito. Lady, here I am. That's why you go away. Nakasanapan ko yan ng mga... You. Salamat sa pag-pinhouse. I welcome sa iyo, ma'am. Para malaman natin. Ito ng boses.
Two old friends met again. The Lord pays talk about the place they have been. To all sweethearts who feel afar somewhere long ago, didn't know someday we'll have me along. Baby, this time all in just friends. This night it feels alright. Maybe this time love won't end. Wait a moment. It's the same old feeling back again. It's the one that we had back when they were too young to know love was real. But somehow, sometimes, every time, and every time I see a holy flame, it's burning even brighter. Maybe this time I'll be loving you fine. Maybe know that can't be more than just friends. She's back in his life, and it feels so right. Maybe this time I won't end. Smiling like I used to smile way back then. She's feeling like he used to feel way back when he tried. But something kept him waiting for this magic. Baby, this time, Lord, maybe this time. Ayun, salamat. Sa vlog, nakita rin po sa'yo. Maraming salamat sa mga vlog. Smile for salamat nga. Ito yung punto ah. Ito na lang ah. Pwede na rin yung song kanta. Stuck again. Ay, maraming salamat sa inyo guys. Ayun. Ayun, ilan siya ito ulit? Just an ordinary song. A special girl like you, from a simple guy, I'm so in love with you. I may not have much to show, no diamonds that glow, no limousines to take you where you go. But if you ever find yourself tied to all the games you play, when the world seems so unfair, you can count me to stay. Mistake sometimes to lean on you, or this ordinary song. Ordinary song. A special girl like you,
From a simple guy who's so in love with you. I don't even have the looks to make you glance my way. The clothes I wear me just seem so absurd. But deep inside of me is you. You give life to what I do. All those years may seem so true. Still I've been waiting here for you. If you have time, let's let a near understand our reason. Just an ordinary song, so special girl like you. From a simple guy who's so in love with you. Ya, maraming salamat sa pabili yung German Mama Size Spam. Brothers. Punta tayo ng mga G Brothers. G Brothers. Kung sakali. Ayan. Yan, ubusin na natin tapos mag-ano na. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan, guys. Ay, stop ko lang. Kung darating man ang isang araw, kay lindis at di na matanaw, tigil sa pag-ikot ang mundo, dahil wala ka na sa piling ko. Okay, ito si Dr. Salamat sa ilod. Ang iba, anong halaga ang mabuhay pa? Dalhin mo na ang araw at ang buwan, di na sisikat kailanman. Kung sakaling ikaw ay nalayon, dalhin mo na rin pati ang puso ko. Kahit ito'y di natin tibok, buhay na puno na ng kirot. Kinikilit yan. Tangi ko na lang pag-iusap, saan ka man ngayon o hirap. Sana akong kalimutan ating nakaraan na kay sarap. Ayan mo sa ito challenge sports kay Tuslok. Ay maraming salamat sa Tuslok mo yan. Kung sakaling ikaw ay
Dalhin mo na rin pati ang puso ko, pagkat ito'y di natin tibok. Buhay na puno na ng kirot. Ay, bro. Nagsawa sa kanta. Nagpalit na si Shalalala. Ayan, may isa tayo sa Lad Spots Kitos lang. Ayan guys, pinaka-pin pa ako sa taas. Support naman natin sila. Ayan, siyempre guys. Kung nakadikit na kay Ma'am, anong palitan natin kay Ma'am MG Fernando. Para dikitan ko muna sa may sa kakawala replace pin message kay Ma'am MG Fernando. Ayan. Ano mo matay? Sa Gyno Hermes. Bati. Dating dikit sa mga bati. DJ Jonel sa Gyno Hermes. DJ Jonel sa Gyno Hermes. DJ Jonel sa Gyno Hermes.
The best Bob remix in Western Visayas. DJ Jonel, Sagayno Bob remix. Ayan, muli sa tatuloy dyan sa 4 million viewers natin. Ayan, siyempre ako yung iba dyan. Ayan, maraming salamat sa PBGP nyo dyan sa 5 million viewers natin. At siyempre, ayan, shoutout sa lahat ng mga OFW dyan. Saan sulok man ng mundo, mga palan-based, mga SMS, may shoutout po sa inyo. Ayan, may shoutout ulit kay Ma'am Rachel, Evangelista na nasa bakasyon. Yung ating Ma'am Rachel, Evangelista. Kamusta ka na, Ma'am Rachel? Maraming shoutout sa team Maliw-Maliw. Siyempre sa mga kaibigan natin sa Malinesian, may shoutout po sa inyo. At sa lahat po natin ng mga members dyan. Maraming salamat sa patuloy na pag-support kay Falcon of this earth. Shoutout din dyan sa bansang Pilipinas. Ayan, see the fire in your eyes. DJ Jonel, Sagayno Bob remix. Ayan, maraming salamat din sa iyo, Ma'am Cute Me. Sinamahan ko rito sa taas kahit hindi ka nagsasalita. Ayan guys, magawin na tayong 2 hours yan para mahaba-haba naman yung ating mga 2 hours lang. Ayan guys, may nakapin pa kung hindi pa nakadikit yan kay Ma'am MG Fernando. Ayan. Nakikita nyo na po ang binaba ni Ma'am MG. Yung pinindot nyo po, makikita nyo po kung sino yung channel na yun dyan. Ayun! Ito lang ako napapakita. Pakita na tayo para makita nyo naman si Ato. Ayun, lagi naman ako napapakita. Ayan, magandang shoutout ulit din sa inyo sa lahat-lahat. Yan, maraming salamat sa inyo. Alauna, alas 2. Sige, mag-last portion na po tayo. Papasok na po kayo rito. Kaya mag-umpisa na yung ating perya-perya. Ayan, nasa linya ng pula-pula. Bingo na lang tayo. Ayan guys, may nakapin pa ako sa taas. Support naman natin si Ma'am, ang binaba ni Ma'am MG Fernando. Okay, binababa pala yung premiere ko eh. Premiere pala ako. Ayan, sa 3 million viewers natin yan eh. Pagawas ng pagawas eh. Napagod na yung mga iba. Ganyan lang ganyan. Napapagod yan kasi katapos lang ng butuhan. Yung iba kasi hindi pa
Move to on. Ayan, shoutout dyan sa bansang Pilipinas sa takna sa oras na alas 12:20. Ayan, dito naman sa magitnang silangan alas 9, alas 7:18. Siyempre, alas 7:20. Ayan, may shoutout ulit sa mga kaibigan po natin dyan. Sa lahat ng mga kaibigan po natin, di ko na kayo isa-isahin. Ano, hindi naman yan. Shoutout din sa kaibigan natin sa Martin Nation. Shoutout din sa mga kaibigan natin sa Team Maliw-Maliw. Ayan. At siyempre shoutout din sa mga kaibigan natin yan sa pagbansa. Busy tayo. Ayan, may shoutout ulit sa mga members natin dyan. Shoutout kay Ma'am Scarlett, kay Maria, kay Ma'am Nelda, ayan. Kay Team Has, Lord Salde 7, Bro Noel Naraha. Ayan kay... Hindi, saglit lang. Basahin natin para guys makita natin. Kasi pag hindi natin binasa, hindi natin maano lahat yan. Oo. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan sa lahat ng mga members natin dyan. Pagod ngayon kasi mga tao guys kasi nga napapagod sila sa napagod sa Facebook. Nakapagod sa pagbabasa, nakapagod din sa trabaho. Ayan guys, may ano pa tayong natira? May 42 minutes pa po tayo. Para isarado na po natin yung intablado. Mapula-pula ang bagong-bago. Ay, masarap talaga yung tahong guys. Pag nakain nyo, lalo na pag sariwa pa yung tahong. Pero mag-ingat lang kayo guys kasi minsan may nagkakaroon po ng red tide dyan. Diba dati nauso yung red tide sa tahong, maraming nahihilo doon, nalalaso. So, masarap yung tahong, lagyan mo ng ano, sabawan mo, lagyan mo ng luya. Wow! Oo. Mahal kasi dito yung ano, yung mga, ano na yan, yung mga tahong. Saka mga shell dito, mahal. Pero maraming tulya dito guys, sa ilalim ng dagat nila. Manguha ka lang. Ayun, may sasagot ulit sa yun, Ma'am Alavlin. Maraming salamat dyan sa BGBG sa baba. Tapos natin nag-live na yun, ulit naman tayo ng balita. Anong gawin na natin? May 40 minutes pa po tayong natira para tayo mag-end na.
dito. Meron kasi may bayan dito guys. Tuwang ko sa Kuwait yata ito. Kasi naman po yung makakilala dito. Alam ko Ilonggo yata ito. Parang matagal na ito eh. Hindi naman siguro bawal yan. Baka bawal kasi sa YouTube eh. Kaya ano pa nyo yan guys? Sa YouTube yan, sa Facebook yun eh. Para mabilis. Wala, mahirap talaga minsan kasi may mga ano. Kasi parang nasiraan siya na bait. Ayan, longga pa naman. Update po namin Dami sir, kanina lang po nga alauna na mga dito sa Kuwait. Hindi na po kami makapakali sir, kalagayan niya sir, parang awa niyo na. Tulungan niyo po isa yan. Para sa Rafi Tulfo in Action, humingi ng tulong po ito yung. Kasi hindi ko kasi manood ito guys, baka maano yung channel natin. Ito din yun. Ito sa Kuwait ito guys. Ay, naku, mahirap pinsan guys din ako. Pagka may mga amo din kasi na mabait, may amo din na ano, siyempre si kabayan ito, yung kababayan ko ito guys. Ako to sa YouTube, kanina pa ito humingi ng tulong eh. Ayun, parang nasiraan siya ng bait. Natakot siya, baka makakulong daw siya. Siyempre may mga ano naman, ahensya naman tayo guys na makakatulong dyan. Ay, mga shoutout ulit yan sa inyo dyan sa baba guys. Maraming salamat sa pabiji-biji dyan. Ayan, gawin na po natin 2 hours po natin live stream para mag-in na rin po tayo maya-maya. Ayan, mga shoutout sa Lods J. Official, maraming salamat sa pag-download. Kamusta naman yan, Lord, sa bansang Pilipinas? Ayan, si Lods J, nagpa-for good na siya. Sige, Lord, ikutin natin yan. Ayan, premiere mo.
Party! Oh, guys. Kumot na yung sakyan mo lang. Upside down and inside out, I'm about to show all you folks what it's all about. Now it's time for me to get on the mic and make this tag team party hot. Taking it back to the old school, old school. Who's so cool? If you wanna get down. You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Oh, yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh, yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive and save it. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Oh, yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh, yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Hey, oh, yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh,
Sexy boys. The best. The best. DJ Friends.
upside down and inside out. I'm about to show all you folks what it's all about. Now it's time for me to get on the mic and make this tag team party hot. Taking it back to the old school, the old school. Who's so cool? If you wanna get down, upside down and inside out. I'm about to show all you folks what it's all about. Now it's time for me to get on the mic and make this tag team party hot. I'm taking it back to the old school, the old school. Who's so cool? If you wanna get down, upside down and inside out. I'm about to show all you folks what it's all about. Now it's time for me to get on the mic and make this tag team party hot. I'm taking it back to the old school, the old school. Who's so cool? If you wanna get down, there it is. Let me hear you say. Ba't din nakikita yung avatar ko? Ayan, lumabas na. Yan, 9 minutes na lang. Magdalawang oras na. How low can you go? Ayun, gawin ko ng 2 oras. Lagyan na. Kaya nga. Ano na lang. 9 minutes na lang. Ayun, may shoutout ulit sa inyo dyan, guys. Ayun, malapit na 2 oras, Mas Scarlett. May shoutout sa'yo. Ayun, malapit na ako mag-end, guys. Ayun, kakapul naman tao dyan sa baba at saka si Mas Scarlett. So, mag-end na lang tayo mga 2 oras. Mga Ano muna? 1:52. Ha? 8 minutes na lang. 8 minutes na lang, guys. Mag-ends na kami. Oo, pagod din sa kaikot yung mga ano natin eh. Kasi dami naman naka-lives. Daming naka-live. Ayan, Sir J, done ako sa'yo.
Panoorin ka natin yung premiere mo. Saan yan? Diyan lang yung kami ni Ma'am Sambra. Bago tayo mag-in guys, panoorin muna natin yung Ayan, sige. share screen. Gawin mong background. Share screen. La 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 la. Dapat malamig to siya. Hindi siya hindi siya masarap. Aray. Yan. Wow, may harang. Ayun, reaction video muna tayo. Guys. Live reaction video. Harang pa, harang. Yan sa Pero total yung sa 4 ano lang. million viewers natin sa baba. Pero yung last live ko, saka ko na-open yung harang niya, nag-end na. Wala na yun. Meron sa Ay, meron pala kami dito niyan. Yung nasa harang. Ayun na lang yung gawin natin guys, mga kaibigan natin. I-reaction ko na lang. Pasunod natin. Ayan. Walang boses. Ayun, saan kaya sila pupunta nito? Ayun si Poging Lods Manap. Nasaan yung sabi mo binili mo? Yan sa taas. Maganda rin sa atin eh. Hello guys, nandito kami sa daan ngayon. Punta kami sa Sardinia. Galing kami sa... Ayun guys, may 7 minutes na tayo. Tapusin na natin itong video. Lunch at Chinese restaurant. Nakabili Yan rin niya yung ako ng ano na city. yun. Yang nakakabit sa ni Kuya Manap, 20k di daw yan. Para malinaw yung Microphone yan, microphone. Ay, microphone, oo. Para malinaw daw. Yan, madalit na po. Hindi naman tayo mag-Pilipino. Hindi naman ako. Kasada naman ka. Ilang minutes ba yan? Ano lang, 14. Hindi pa.
Tapusin mo na lang. Bago ka mag-end. Ayan mga shoutout dyan sa 3 million viewers natin yan guys. Ayan mga tapos ang video na ito ni Ma'am Scarlett. Ayan mga kaya. Pumasok ka naman. Lalo ka lang kumanda. Para sa camera. Ludos. Yan, paludos, paludos. Pataas. Wala kaming ko. Kasi nasasanay na sa pataas. Yan. Bisaya Tusok to. na yan. Hindi na lang kailangan. Oo, nasa salamin lang. Storm din. Tapos ka na kumain? Si hindi ko naman buksan. Nakalimutan ko nga. Nagtanong ako pero Naglay pa ko kagabi. Si Pamia ang pinabantay ko. Nandun ka, nakita-kitay ko na ako ng ano. Tapos, nag-missing ako. Ay, nakatambay na 11. Nag-missing ako ng mga 6 ata yun. Tagal mo nag-get? bakit nandito tayo sa Kuwait City na? Ay, 4 o'clock. Kuwait City ba to? Pagod ng 4 hours. 4 hours ka tayo. Tapos, ang views 40 plus lang. Nakatambay lang ako sa live. Ito yung ano, ito yung Alam ko ba ito? Ito ayaw ko medyo dumaan. Kasi tumapak. Diyan sa kabila niyan, yan na yung KFC. Ayan. Yan. Ito na yung... Ayan mga shoutout sa mga viewers natin dyan. Yan po guys, nakita nyo yung Kuwait. Yan po yung Kuwait. Oh, dito na tayo bababa. Ayan, mag-reaction video tayo pa sa mga kaibigan natin para maganda. Ano ibang makontent eh. Road na kayo guys kasi mag-reaction video ko. Huwag ko muna hinto-hinto. She's the first of her kind. A real Ayan, sa gitna. If they catch her, they're gonna put her in a cage. Daddy, I wish I was normal. Ayan, sa 4 million viewers natin yan, bigla shoutout. I can feel like getting stronger. Never use your gifts to hurt people. I'll only hurt bad people. Promise. Fashion for me is not only business, but passion. To design something Ayan, sa 5 versatile million that viewers natin lasts. yan guys. Mute mo ang My ads love for mo fashion began when I was a kid, Ganyan. and now I get orders from all over the world. And with my website, I can upload my new collections with the push of a button. I create Kuya Manap! Yung ano mo, naka-live. I'm Yara bin Shakir, and this is my show. Mute mo ang ads. Uy, wag! CPR. Hindi yan CPR, ah? Sige, Day. Okay lang, Lods. CPR ba? Yeah, makita nyo na yung itsura ni Kuya Manap dyan sa bill. Yan. Mag-hi ka sa loob. Ayan. Dito man, senior cut man kami ni Kuya Manap.
O yan, pumayat na si Inday. Inday. Yan, sa top challenge ba? Strike daw. Ha? Naglalakad. Magpunta ka sa ano? Strike niya daw. Aw! Eh, Taga-video. Basta makita yung strike niya dyan. subukan ipa-strike kita dyan. Akong panalo sa inyo. Ano ka na nila sa Ikaw nga bida dyan, i-strike mo ako. Grabe ka naman. Ikaw, boss dyan. Siyempre, dapat ikaw yung nakikita dyan. O ayan, tingnan mo. Dyan kami dapat dadaan. Dito niya kami inakyat sa ano. Sa hagdan. Shortcut. Ayan guys, mag-reaction video na lang tayo kasi wala naman. Kasunod natin yung mga sila ni Ma'am Carmen, si Ma'am Nelda, Ma'am Zamra. Ayan, si Sam sabi niya bakit daw dyan. Oh. Oh, tingnan mo, galit tuloy si Ma'am Samra. Exercise. Exercise din yan, Ma'am Zamra. Ayan, just 7 million viewers natin dyan. Ito pala magandang gawin bago mag-last slide. Pwede ka Sumigaw kaya ako ng belt dyan. daming Pilipino din pala siya. May Pilipina kasi dyan, nakita ko sa video, taga-amin yun eh. Pilipina yan. Yan yung ano, kinuhaan ko ng cellphone. Inutangan ko ng cellphone. Kailan ang ano, babayaran yan? Utang-utang na yan. Mangutang ka mga natal. Ayun guys, tapusin ko lang itong video na to. Ako mag-in, nakapas na ako sa mga oras. Kita mo yan sa labas. Kanya bibig kasi niya si Mamay para sa mga suot ni XX pagkasa Yung ads yan, ano yung respawn ako. CPR daw. Mute mo ang ads. Yung ano niya, yung sound. Kasi ba si PR ngayon? kawawa naman siya. Ang ganda to. Manisam, kung mayroon lang kalaking ganito, bagay sa'yo. Tapos si ano mo, i-shortcut mo katulad dati. Wala akong pera. Ewan, hindi ba nga umakyat dito? Siguro Uy, meron tumatawag sa'yo. Wala na. Bakit si Baba? Pagkupan ko na naman. Hindi pa nga lang pakita dito. Yan, joke lang. Ayan, igmubarak sa'yo. Ha? Sura. Hi! Oo, si Kuya Mana po. Boss na boss. Para kay Scarlett. Maganda kasi yung stabilizer. Yan. Ganda yung ano ni Mana, Kuya Mana. Ito 300 din kasi yung stabilizer. Ewan ko tumawag May tumatawag, sagutin ko muna. sa kanang. Bakit hindi kayo Mute magkasama? mo na lang yung ano. Ngayon, magandaan na yung ano.
Mapiani ka balakon ka. Ayan guys. Aming order, di ba dumating yung ito na ang aming order. It's time to eat. Nabibigyan ako. Nalaglag ba ako? Hindi ah. Tumawag kasi si mama. Ay, nasasagot ko pala ang tawag. Dami pagkain. Ubus niyo yan? Dami yan. Hindi. Yung ano namin, yung hindi nagalaw yan. Daming natira. Basta tatlo kayo. Kaya masarap Grabe, yung bangus. Okay, Kuya Manap yan na ano order. Oh, pinalitan ng malaki. Pinalitan niya ng malaki. Parang huling kain na yun ah. At saka yung bangus, wala yun, parang wala. Ayan po. Ang aming Tapos na. silipin namin. Kami ng 18 KD yan. Ilan na ang 18 KD? Ino po siya. Ino po siya. Ino po siya. Ino po siya. Ayan, guys. Tapos na. Ayun. Ayan. Thank you. Tingnan ko nga, wala namang CPR yun. Mag-end ka na? Pa-music mo na lang kaya. Sino yun? Hindi, mag-yan ako. Naka 2 hours na ako. Ayun, Mira Chatot, maraming salamat sa inyo dyan, guys. Pag-in na ako, naka 2 hours na ako. Sige, baba na ako. Ayun, sige, salamat sa iyo, Ma'am Scarlett. Okay, bye. Ayun. Maraming salamat ulit sa inyo dyan, guys. Ako'y mag-in na. Ayun, maraming salamat sa Lods Manap sa pagsilip. Ayun. Ayun, sa lahat po na dumanaw, maraming salamat kay Lods J. Ayun, sa lahat po sa inyo dyan. Okay, naka 2 oras na. Paano yan? Sige, pagka-ano na lang, i-check na lang natin yan. Maraming salamat ulit sa inyo dyan sa mga patuloy na pag-support. Ayan. Maraming salamat and God bless sa lahat. Bye-bye and good night.